Salamat ang wala. Nilitas mo ang buhay ko. Wala yun. Paano kaya nawala yung na hinahanap ni Sr. Paolo? Hindi ko alam. Nakita mo yung may pangyayari, di ba? Napakabilis. Sa pagpapatuloy, nakausap na nga ni Marcelo si Madonna at natanong kung asa na ang mga ito. Sagot ni Madonna na nagkaproblema raw dahil tinambangan sila ng mga polis at mukhang na-setup raw sila. Pero wag raw mag-alala at dala nila ang mga droga at jam anti. Mabuti na lang raw at niligtas siya ni Tanggol. Kaya pinaalam ni Marcelo kay Senior Facundo na tinambangan raw ng mga polis sila Madonna pero wala na raw problema dahil pabalik na raw ang mga ito, hinanap agad ni Facundo ang droga at brilyante. Sagot ni Marcelo na dala na raw ang mga ito. Kaya wag raw mag-alala dahil papunta na raw sila, Samantala nagpasalamat naman si Madonna kay Tanggol sa pagkakaligtas nito sa buhay niya. Nakauwi na nga si Tess pero gulong-gulo pa rin ang isip nito dahil sa nagcross ang landas nila ni Ramon at di niya ito pwedeng sabihin kay Rigor at isa pa magkasama na raw si Tanggol at ang demonyong si Ramon kaya di maiwasan ni Tess mapaisip na ginawa naman raw niya ang lahat para lang mapalayo si Tanggol sa dugong pinagmulan niya pero hinayaan pa rin daw ito mangyari. Sa bahay naman ng mga Montenegro, nasabi nga ng doktor na milagro daw at nabubuhay pa si Ramon, sagot naman ng ama na hindi raw milagro ang nakabuhay sa anak niya kundi ang katapangan nito. At maging si kamatayan raw takot sunduin ang kanyang anak. Tanong naman ni David na kung wala raw ba ito nalaman sa Red Phoenix nung tinambangan siya. Tinambangan raw siya sa harap ng bodega nila at alam raw nila ang bagsakan ng droga kaya delikado raw ang negosyo. Wika ni David na mga duwag daw sila kaya inutos nito kay Bullet na doblehin raw ang mga tauhan nila sa lahat ng bagsakan ng produkto. Wika naman ni Ramon na baka raw nakakalimutan nito na bokes ang kasal niya, mas maigi raw umuwi muna ito sa kanila. Sagot naman ni David na kailangan raw protektado ang mga negosyo. Sagot ni Ramon bale wala raw ang lahat ang mahalaga raw ay ang pamilya. Marami raw siyang nagawang kasalanan sa buhay niya, at kung ano man raw ang maririnig niya sa darating na mga araw tungkol sa kanya, basta tandaan raw nito na ginawa lang raw niya ang lahat para sa kanya. Kaya sa pagkakataong umalis na si David, natanong ng ama kung ano raw ba talaga ang nangyari dito at kung paano ito nakatakas. Sagot ni Ramon na meron daw sumagip sa kanya nung tinambangan siya ng mga kalaban nila, tanong ng ama kung sino raw. Sagot ni Ramon yung nanay raw ng anak niya. Gulat naman ang ama at kung paano raw nangyari yon. Sagot ni Ramon na di rin daw niya alam basta nakita na lamang raw niya itong tumatakbo, at may humahabol rin sa kanya at nagkataon nagcross daw ang landas nila. Kung di raw siya niligtas delikado raw ang buhay niya ngayon, nagtataka naman ang ama dahil matapos raw ang dalawampung taon mahigit nagkita ulit ang dalawa, lalot na't ikakasal pa naman raw si Jesus, di kaya raw sinyales na ito para magkaayos na silang dalawa mas lalo raw magiging buo si Jesus kapag alam nito na magkasundo ang mga magulang niya. Samantala, tanong naman ni Olga kay David kung ano raw sinabi ni Ramon at bakit buhay pa ito. Sagot ni David na wala na raw nasabi, tanong pa ni Olga kung nahuli raw ba sila. Wika ni David hindi at wala rin daw nabanggit tungkol sa pagsasaya nila, kaya nasabi ni Olga na ang aga raw kasi nito mag-celebrate, at pasalamat raw ito at mahina pa si Ramon at kung hindi raw nabuko na ang kabobohan nito. Sagot ni David na malay raw ba niyang buhay pa si Ramon. Sagot ni Olga na sinabi na raw niya na may sa demonyo raw itong si Ramon. Kaya sa susunod raw hanggat di niya nakikitang abo ang mga buto ni Ramon wag raw itong maniniwala na sumakabilang buhay na ito. Sagot ni David si siguraduhin daw niyang mangyayari yon kay Ramon. Samantala sa sinabi nga ni Mando na si Tanggol ang nakabaril kay Rigor, mas lalo itong nasaktan sa nalaman niya, na parang guguho na ang mundo nito bilang ina, wika ni Mando kailangan raw niya yung sabihin sa kanya dahil siya raw ang ina, pero sana raw wag na yun makarating kay Rigor, at kapag nalaman raw yon ni Rigor sigurado raw siyang tutuluyan na si Tanggol, sagot ni Tess alam na raw niya ang totoo, ang lahat ng mga sinasabi tungkol sa anak niya, siya raw yung namaril sa bahay nila yung pagtulak kay Lena, at yung ngayon raw pagbaril ka rigor na totoo. At totoo raw lahat ang sinasabi nila tungkol kay Tanggol, at alam na rin daw niya na tuluyan ng naging masamang tao si Tanggol, na dapat raw noon pa niya natanggap. Sa pag-uwi nga ni Tess na tanong ito ni Rigor kung ano raw nangyari sa kanya at bakit ganun raw itsura niya. At kala raw niya sumama na ito kay Tindeng, sagot ni Tess na sila raw ang pinili niya ang pamilya niya, Wika naman ni Lena na palayasin raw si Tess dahil gugulo na naman raw doon kapag pinagsiksikan ni Tess sarili niya sa bahay na yon. Kaya naman nung makita ni Tess ang ginawa nito sa kwarto niya, pinagtatanggal nito at pinagtatapon ang mga ginawa ni Lena. Wika ni Lena na yung mga pinaghirapan raw niya pinagtatapon ni Tess. Wika ni Rigor bumalik na raw ito sa dating kwarto. Kunin raw lahat ng gamit at bumalik ito sa dating kwarto kung ayaw raw nito mawalan kwarto sa pamamahay niya sa kabilang banda, nakabalik na nga sila tanggol sa hideout, agad kinumusta ni Facundo si Madonna. Sagot nito na ayos lang raw siya, at dala na raw nila ang mga produkto, agad ito tiningnan ni Facundo kung andyan ang mga laman, ngunit sa pagbukas nito sa lagayan ng Star of Venus wala itong laman, agad ito nagtanong kung asan raw ang Star of Venus. Kaya agad nito hinawakan si Madonna at natanong asan raw ang Star of Venus. Sagot ni Madonna na hindi raw niya alam dahil nung nabaril raw siya nalaglag raw ito at nagkalat. Pagkatapos niligtas lang raw siya ni Tanggol at pinulot raw nito ang mga brilyante, kaya naman nabaling ang atensyon nito kay Tanggol at natanong kung asan raw ang Star of Venus. Sagot ni Tanggol hindi raw niya alam at nung nabaril raw si Madonna nabagsak ang lagayan at nagtapon ang mga brilyante. Pinulot lang raw niya tapos niligtas na raw niya si Madonna. Galit naman si Marcelo at sabing huwag raw sila lulukuhin, at alam raw niya ang mga katulad niya halang rin ang kaluluwa, at hindi raw siya magdadalawang isip na patayin ito sa harap ni Senior Facundo. Facundo inutos kay Marcelo na manmanan itong si dahil malakas raw ang suspecha niya na ito ang kumuha ng Star of Venus. At Madonna nagpasalamat kay Tanggol sa pagkakaligtas nito sa kanya, pero nagtataka ito kung paano nawala ang diamanteng hinahanap ni Senior Facundo. Itinanggi naman ito ni Tanggol dahil napakabilis raw ng pangyayari, kaya naman si Marcelo inutos nito na kailangan nila mahanap ang Star of Venus, dahil 300 million raw ang halaga nun, sagot ni Tanggol bayaran mo na raw sila at buhay ang itinaya dun. 300 million ang halaga nun. Kamagala, Marcelo. Ahanapin ah, namin yung jamante. Pero bago ang lahat, bayaran muna kami. Uy, tinayaan namin dito Bigay mo na. I'm alone, the step by step Clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town.